Sa video na 'to, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng Copyscape. Let's say for example, nagpagawa kayo ng article sa ibang tao and you want to make sure na ang articles na 'yon or ang article na 'yon ay hindi kinopyahan sa ibang website. Sa video na 'to, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman na yung pinagawa nating articles ay hindi siya kinopyahan or may mga portion na kinopyahan. So guys, puntahan na natin ang copyscape.com. So i-type nito sa browser nyo, www.copyscape.com, and mag-sign up kayo kung wala pa kayong account dyan, or kung meron na kayong account, mag-login kayo dyan. So login. So mag-login tayo. So username, password, and login. Para i-check nila kung kinopyahan ba yung articles natin or may mga kinopyang portion sa articles natin. So next thing we will do is we will open up the Word file. Ito yung articles na pinagawa ko sa writer ko. Sa next video pala guys, ituturo ko sa inyo kung saan ako kumukuha ng writer or kung saan ako nagpapagawa ng mga write-ups or articles, and kung paano mag-source out ng articles. Kung halimbawa wala kayong time gumawa ng articles or hindi nyo laman linya ang gumawa ng articles, especially kung English. So ang gagawin natin, so naka-open na tayo naka-open na yung Copyscape natin. Ang gagawin lang natin, kukopyahin natin lahat ng articles na ito. So copy all, or pinakamadali, Control A, and Control C. So nakopya na yon. Or kung gusto naman, right click and copy. And then, so nakopy niya na yung articles Copyscape. Ipa-plug in natin dito yung articles na kinopya natin, na pinagawa natin. So paste natin siya dyan. So yan na yung articles natin. I-click natin tong premium search. So click. So sinasabi dito, this search for 1,016 words. Word count niya. So nag-exceed tayo sa limit na 0.1. So it will cost us 0.12. So i-override natin to. Okay lang yan. So override natin yan and click premium search. Okay guys, very good. So makita mo dito, no result found for the text you pasted. So ibig sabihin, yung pinagawa nating articles, hindi siya 100% copied from other website. Kasi ang mahirap niyan guys, kung halimbawa copied yung articles mo tapos ipopost mo sa website mo, plagiarism yon. And beside, hindi siya masyadong ipa-priority ng Google kasi parang kinopyahan mo lang yung articles na pinost mo. So mas maganda guys na unique ang articles mo, 100% hindi siya copied, then ipopost mo siya ngayon sa website mo. So pwede mo na siyang log out. Kasi nakita mo rin, you are sure na hindi siya kinopyahan. So you can log out. Papakita ko naman sa inyo kung paano i-post. Kung paano i-post yung articles na pinagawa natin. Halimbawa, meron tayong WordPress website. Papakita ko sa inyo kung paano ko ito i-post sa ating WordPress website. So, thank you guys for watching. And please don't forget to like or share and subscribe. And sana guys, kung may mga tanong kayo, kung may mga questions kayo dyan, and kung may mga gusto nyong gawin ko pang video, mag-comments lang kayo dyan and bigyan natin ng time na makapaggawa tayo ng video